Magandang sunny morning sa inyong lahat mga ka-forever. Ngiti-ngiti din pag may time kasi masaya ang buhay. Maganda ang panahon ngayong Martes, July 19. Let's celebrate each day as it comes. Lagi nyo lang abangan ang aming mga weather forecast at update and other DOST news and innovations. We are DOSTv, the Philippines' newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Ako po si Jal Miranda, ang inyong ka-forever. Reporting live from the Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Mondays to Fridays at 11 a.m. to 12 noon. Catch us at www.dostv.ph as we forecast vital information fresh from our Pag-asa weather stations all over the Philippines. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/DOSTVPH. Kaya makisabay na rin sa live streaming namin. For today's episode, may very special guest kami, isang very distinguished academician at hindi lang yan, well-recognized and multi-awarded pa. Malalaman natin ang kwento niya, an inspiring story that's written in the stars. Plus, kaninong hugot lines kaya ang nahugot namin online? Abangan yan sa What's the Weather with You? Sino naman kaya ang mga hugotero at hugotera natin? Ilan lamang po yan sa mga What's in store for you mga ka-forever dahil kayo ang bida para sa amin. Let our forever start now, kaya alamin na natin ang magiging lagay ng panahon. Heto na po ang ating Pag-asa correspondent, Mr. Benison Estareja. Sir Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo at good morning din sa ating mga viewers ng DOSTv. Recap muna tayo, no? Kahapon, meron po tayong binabantayan na low pressure area or sama ng panahon sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Subalit kahapon din, around 3 p.m. ay lumabas na ito ng PAR at hindi na ito makaka-apekto pa sa ating bansa. Sa ngayon po, ang umiiral sa ating bansa ay trough ng isang low pressure area sa labas naman ng ating PAR dito sa may parteng south of Mindanao at nakaka-apekto ito sa malaking bahagi ng Mindanao. Samantala, ridge pa rin ang high pressure area ang sa makaka-apekto dito sa Luzon and sa parts ng Visayas. Dumako tayo sa ating latest satellite image ngayong umaga. Kung mapapansin po natin, maliwalas naman ang panahon lalo na dito sa may parteng northern and central Luzon at maging dun nga sa Metro Manila. So asahan pa rin natin ngayong umaga na magiging mainit at maalinsangan sa malaking bahagi ng Luzon. And then pagdating po ng hapon or gabi, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating kalangitan na may mga tsansa ng mga pagulan or pagkidlat, pagkulog. Ang temperature po natin sa Metro Manila, 25 hanggang 34 degrees Celsius. Sa Baguio City naman, 17 hanggang 25 degrees. Sa Tagaytay, 22 hanggang 31 degrees Celsius. Habang sa Puerto Princesa naman, 26 hanggang 34 degrees Celsius. Dumako naman po tayo sa may parteng Visayas. Bahagyang maulap na kalangitan ang nararanasan dito po sa may Western Visayas. Habang maaliwalas naman ang panahon natin sa Central Visayas, Negros Island Region at maging sa Eastern Visayas. Pagdating po ng hapon hanggang gabi, posible na maging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang mga kalangitan natin sa buong Visayas. And then asahan pa rin nila o hindi pa rin mawawala ang tsansa ng mga panandaliang pagulan or pagkidlat, pagkulog. Usually, nagtatagal po ito ng 1 hanggang 2 oras. Ang temperature po natin sa Iloilo, 26 or 24 hanggang 33 degrees Celsius. Habang sa Metro Cebu naman, 26 hanggang 32 degrees Celsius. Kung sa Mindanao naman po, maulap ang buong Mindanao dahil nga po sa umiiral na trough or extension ng isang low pressure area sa labas ng ating PAR. So asahan po natin dyan may mga convergence or salpukan ng hangin na siya nagdadala ng maulap na kalangitan sa buong Mindanao, lalo na po dito sa may southern part at sa may Davao region. And then, asahan din po yung mga pagulan, mga light to moderate rains na may kasama rin mga thunderstorms or pagkidlat, pagkulog. Ang temperature po natin sa Metro Davao, 26 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Zamboanga City naman ay 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po ang ating mga karagatan ay banayad hanggang katamtaman, ibig sabihin pwede naman po maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat. Bukod sa ating mga satellite images, malaking bahagi rin o malaking tulong din sa Pag-asa ang mga radar images na galing sa mga radar stations ng Pag-asa. Isa na nga dyan or dalawa dyan ay itong nanggagaling sa Tagaytay Radar Station, isa pa yung nanggagaling sa Subic Radar Station. Ang binabantayan natin dito mga lugar sa Central Luzon, sa Calabarzon at maging dito sa Metro Manila dahil nahagip naman ito ng ating mga radar. At ang tinitingnan natin or minomonitor ay yung mga paparating na thunderstorms or makakapal na kaulapan. Tulad na lamang nitong mga pula
at mga kulay yellow na wala pa naman sa ating lugar. Ibig sabihin ngayong umaga, makakaranas po tayo ng maaliwalas na panahon sa malaking bahagi ng bansa. Bukod sa mga paparating na thunderstorms, malaking tulong din ng ating mga radar images when it comes to rainfall warning at maging sa pagdetect ng sentro ng bagyo na hindi natin nakikita sa mga satellite images. Usually po, kitang-kita natin yung sentro or mata ng bagyo na pumapasok within the area of the radar. So yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, DOST. Ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. And here's our exclusive content just for you, mga ka-forever. Here's Mr. Elmer Caringal for the dam water level update. Salamat, Jel. Muli, magandang umaga po sa ating lahat at sa televiewers ng DOSTv. Dam update po tayo dito po sa mga major dam na minomonitor natin dito sa Luzon area. Una, yung Angat Dam, ang kanyang present elevation as of 6 a.m. is 178.88, galing siya sa 179.11. Meron po siyang ibinaba na halos 0.23 meters. Then yung Magat Dam, ang kanya pong elevation ngayon is 166.2, galing po siya sa 166.88 kahapon. Meron po siyang ibinaba na halos 0.68 meters kasi nga po ang Magat Dam ay kasalukuyang nagbibigay ng tubig sa irigasyon dito po sa Isabela at Cagayan Province. Then yung Pantabangan Dam, ang kanyang present elevation is 185.19, galing po siya sa 185.41 kahapon. Meron po siyang pagbaba na halos 0.22 meters. San Roque Dam, ang kanya pong elevation is 230.18, galing po siya sa 230.24. Meron po siyang maliit na pagbaba na halos 0.06 meters lamang po. At yun naman pong sa mga general advisory natin na ini-issue po natin dito po nga sa Luzon, Visayas, Mindanao area, wala po kaming ini-issue or yung babala dito nga po sa mga ilog dito po sa mga nasabing lugar. At ganoon din naman po dito po sa Pasig, Marikina, Pampanga, Agno, Bicol, River Basin, wala din po kaming babala or issues na posibleng pagtaas ng ilog dito po sa mga nasabing basin. At mula sa Flood Forecasting Center ng DOST Pag-asa, ako po si Elmer Caringal. Marami pong salamat. Palagi na natin naririnig ang DOST sa mga radyo at TV. Pero alam ba natin ang mga nagawang projects ng department na ito? Alamin ang kanilang mga latest updates at projects dito lang sa DOSTv Flash Report. Level up na ang mga teachers ng Philippine Science High School dahil ititrain na ang ilan sa kanila sa space science. The DOST Science Education Institute brought experts from the Japan Aerospace Exploration Agency o JAXA to train PSI teachers on integrating space learning into the classroom. Ilan sa mga topics na ituturo sa kanila ay ang microgravity, vacuum experiment, Canadian robot arm on the International Space Station, rovers and communication, and satellite imagery. Para ma-monitor at ma-prevent ang smuggling ng mga nuclear and radioactive materials papasok sa mga ports ng bansa, nagpatayo ng isang training facility na gumagamit ng Radiation Portal Monitor ang DOST. Ang training facility ay located sa PNRI compound sa Quezon City. Ang project na ito ay binuo ng DOST sa tulong ng Philippine Nuclear Research Institute. According to former Science Secretary Mario G. Montejo, the RPM facility will serve as a training facility for frontline officers from the Bureau of Customs involved in operating the RPM stationed at the ports across the country. The facility was put up
as a result of close cooperation with the European Union Joint Research Center and the United States Department of Energy. Ang mga radiation portal monitor na ginagamit sa facility has similar capabilities to those of its larger counterparts deployed at the ports of Manila and Cebu under the Nuclear Smuggling Detection and Deterrence Program involving the PNRI, Bureau of Customs, and the Philippine Ports Authority since 2005. Ang DOSTv ay sumusuporta sa environmental care at rehabilitation. Mahalaga ang kalikasan, mapayamang lupa man yan o yamang dagat, dapat nating alagaan ang mga ito. Noong nakaraang linggo ay pinag-usapan natin ang pag-alaga sa ating mga coral at marine ecosystem. At para mas lalo pa nating maintindihan ang importansya ng pag-aalaga sa ating marine ecosystem, panoorin po natin ang susunod na video. Ang kapuluan ng Pilipinas ay may mahigit sa 220 milyong hektarya ng baybayin at marine ecosystems na saganang pinamamahayan ng iba't ibang uri ng damong dagat, bakawan, at mahigit sa 50% ng uri ng coral sa daigdig. Nakasalalay ang pagkain, kabuhayan, at iba pang pangunahing pangangailangan ng milyon-milyong Pilipino sa mga marine ecosystem na ito. Lalong-lalo na sa mga bahura o coral reefs. Ang mga bahurang ito ay pinanggagalingan ng taunang net benefit na umaabot sa 6 na bilyong piso mula sa turismo at 35 bilyong piso mula sa pangingisda. At 19 na bilyong pisong halaga naman ang binibigay ng ating mga bahura bilang proteksyon mula sa kalamidad. Kumbaga sa taong may karamdaman na nangangailangan ng pagsusuri, ganitong pagsusuri rin ang kailangan ng mga bahura ng Pilipinas. Ito na rin mismo ang ginagawa ng programang National Assessment of Coral Reef Environments o NACER.
Mga ka-forever, ito na ang favorite at inaabangan ng lahat. Ano naman ang mga emote moments ng mga hugutero at hugutera friends natin? Alamin yan dito lang sa What's the Weather with You. Mula kay Jed Mandokdok. Sabi ni Jed, buti pa yung floodway nag-a-alarm kapag mataas ang tubig. Ikaw, umalis, wala man lang pasabi. Ouch talaga, 'di ba? Ay nako Jed, alam mo, mahirap talaga yung ganyan, 'di ba? Ang tanging mo lang pwedeng gawin ay mag-move on. Pero next time, syempre, learn by your experience, ika nga. Be careful, wag mo na ibuhos lahat, 'di ba? Importante yung nagtitira ka ng pagmamahal para sa sarili mo. 'Di ba? Sabi nga unang-una dapat minamahal mo yung sarili mo para kapag mahal mo sarili mo, mas maganda na may-share mo na rin ang love sa iba. Ayan. Meron naman tayo from Darren Jane, ating Facebook friend na si Darin. Sabi niya, para akong dam at ikaw ang ulan, pinupunan mo ang aking pagkukulang. Wow! O yan, Darin, di ba? Mula naman kay Jed, medyo malungkot, pero itong kay Darin, di ba? Talagang ramdam na ramdam natin ang love. It must be love. Ganyan talagang tunay na pagmamahal. You complement each other, di ba? Bihira lang kasi na makahanap mo yung tao na swak at compatible kayo. Kaya tuloy-tuloy mo lang yan, alagaan ninyong relasyon at pagtitinginan ninyong dalawa. Ayan, mga ka-forever, tuloy-tuloy lang ang pagbuhos ng mga emosyon. At sa mga ka-forever natin dyan, time na rin para kayo naman ang humugot, di ba? Mag-Snapchat o kaya naman mag-Instagram na kayo. Doon niyo i-post ang mga sinisigaw ng puso ninyo sa hashtag Hugot Panahon. At kung feel nyo ring mag-level up, i-go nyo na rin, mapatula, sayaw o kanta man yan, i-post nyo na yan, ilabas nyo na at ibuhos ang inyong mga feelings. Malay ninyo next time, kayo na ang next na ma-feature namin dito. Excuse me po, kailangan niyo ba ng tulong? Nawala ang internet ko eh. May hinihintay pa naman ako importanteng message. Nakakonect ko ba kayo sa wifi? Eh, hindi ko alam. Paano ba ito? Ano bang gagawin dito? Importante hinihintay Madali ko lang ho message. yan. Pwede ko po kayong tulungan. Eh, teka. Kukunin mo ang cellphone ko? Opo, huwag po kayong mag-alala. Ito po, gusto niya hawakan yung bike ko habang kinokonect ko po yung cellphone niyo sa free wifi. Sige. Ito po, ganito. Ganito po yan. Meron po tayong free wifi sa public parks. Kapag nag-scan na po ng wifi networks ang cellphone nyo, i-click nyo ang One Connect. Ayan, okay na po.
Online na ulit ang thunder ko. Opo. Naku, salamat ha, iho. Thank you, thank you, thank you. Cyberpunk, hati? S3XY K1T3LXOXO? Hindi ka nagbago. Maganda ka pa rin. Tulad nung nasa college tayo. At ikaw, bolero ka pa rin. Hindi naman palagi. Para sa'yo. Hindi ka pa rin nakalimot. Hinding-hindi.
Education is vital to success. Knowledge is key. Pero lahat ng ito ay useless kapag walang nagtuturo. Teaching is a very noble profession and teachers are our modern heroes. Sila ang nagmumold ng mga kaisipan para lalong mapayabong pa ang skills at maging malawak ang potensyal ng bawat isa. Kaya mabuhay ang mga guro. Our guest for today is first and foremost a teacher and an educator. She got her bachelor's degree in biological science from University of the Philippines, Visayas, Iloilo City. She further studied and got her PhD in biology, this time from De La Salle University, Taft Avenue, Manila. She got her first teaching gig as a classroom teacher in St. Elizabeth Academy in Iloilo. She is an excellent academician as manifested by the various awards that she has received all throughout her teaching career. Among the honors she receives includes the Outstanding Young Man or TOYM in the field of secondary education in 1988, Presidential Award from the Philippine College of Physicians in 2007, and Parangal sa Natatanging Kababaihan from the Commission sa Wikang Filipino in 2013. She was also featured by the U.S. Embassy in a video series entitled #Wonder Woman to honor Filipino and American women in celebration of International Women's Month. And to top it all, she was the first Asian winner of the Intel Excellence in Teaching Award and has a minor planet named after her, the planet 13241. Currently, she is Director 4 of the Science Education Institute of the Department of Science and Technology or DOSTv. Mga ka-forever, let us all welcome Dr. Josette Dio. Good morning, Doc! Magandang umaga, Jel. Ayan, di ba? Sa dami ng achievements ninyo, parang hiningal. Di ba? So, welcome po sa DOSTv. Salamat for this opportunity na makaharap ko kayo. Napaka-exciting mo pala na host. And I'm also very eager to share kung anong nalalaman ko about the programs of the Science Education Institute. Yes, talaga ma'am kami, excited na rin kami. Talagang ma-meet kayo talaga personally, di ba? It's an honor. Ngayon pala talaga nagpapasalamat na kami for taking your time na nandito kayo ngayon. Ayan ma'am, syempre di ba sabi ko nga, ang dami niyong awards as an educator, di ba? Ang dami niyong achievements. Pero sa lahat ng yun, ano ang inspirasyon ninyo? Ang inspirasyon ko talaga sa pagtuturo at hanggang ngayon yung mga bata. Kasi basically, hindi lang ako teacher, I'm really a learner. At saka para makaturo kang maayos, aralin mo yung subject matter mo. For me, the biggest challenge is napakahirap magturo ng science, napakahirap magturo ng research. Pero pag masimplify mo ito at maput mo into context na maintindihan ng isang bata, that's the greatest fulfillment na makuha mo. Yung mapaunawa mo lang yung science concept at bakit nila pag-aralan yon. Challenging but very fulfilling. So, yung inspiration ko talaga, ang mga bata. Totoo yun, ma'am, kasi di ba merong mga matatalinong tao, pero hindi lahat ng matatalino kaya magturo eh. Hindi ba? Yeah, kasi teaching is really a gift. It is a vocation. And I believe that yung mga teachers na nagstay in the teaching profession for 5 years and above, profession, it's not just a profession, it's really their vocation. Kasi mahirap magturo kung hindi mo yon field. Pero kung talagang field mo yon, hindi siya trabaho eh, ini-enjoy mo siya. At yun yung sinishare nyo lang, di ba? So parang napakadali para sa inyo na lang lumalabas. Madali, parang it's common sense. Ang pagtuturo para sa akin is common sense. And the greatest motivator is that you learn and then you want to share your learning. Kasi siguro yung pinaka-fulfilling ng part ng teaching is binubuksan mo yung minds ng mga bata. But on top of that, you also mold their minds. Kasi ano naman yung knowledge and skills kung hindi mo yun ginagamit para ma-improve ang buhay ng tao. Di ba? Ang sarap pakinggan ano, di ba? Talagang may tuturing kayo na pangalawang magulang. Ganun talaga. Hindi lang basta karunungan yung ibinibigay ninyo sa mga kabataan. It's nurturing them to be good citizens. Siyempre ma'am, di ba sabi nga sa dami ng mga parangal o kumbaga talagang pwedeng-pwede kayong magturo sa mga top-notch na schools. Pero pinili nyo na magturo sa probinsya or sa mga rehiyon. Yeah, 2 beses itong ginawa kong mag-decide na bumalik sa probinsya. No? Nung gumraduate ako ng UP, actually nakuha na ako ng isang university na magturo sa college students. Kasi field ko naman is biological sciences.
Pero nung narinig ko sa mother ko na yung isang missionary school sa aming hometown nangangailangan ng teacher, nag-resign ako and I decided to stay in the province. Kasi ang thinking ko, sa university, marami namang pwede mag-apply eh. Marami namang magturo na magagaling. Pero sa probinsya, konti lang ang mag-rest na pumunta doon para mag-share ng knowledge nila. Doon ako lumaki, doon na-develop yung mga values ko at nakikita ko din ang potential na maging matalino at maging magaling din yung mga bata in the rural areas kung may pupunta at magturo ng maayos. So yun lang ang aking motivation. And then the next time na nag-decide ulit akong bumalik kasi nag-pursue ako ng graduate school ko because of scholarships. Both my MS and PhDs were obtained through scholarships. Nagtuturo na ako sa De La Salle University and even sa graduate school at sa UP Manila. And then nakita ko na dapat pala itong natutunan ko sa research, maturo sa mga high school students para pagpunta nila sa kolehiyo, tama na yung paningin nila ng research. So while teaching in the universities here in Manila, sumusulat din ako ng curriculum. Paano ko matuturo ang isang napakahirap na subject like science research sa level ng high school students. At nakikita ko doon na maganda pala magturo sa mga bata na hindi pa naka-go ng research kasi, naka-undergo ng research kasi parang tabula rasa. Yung minds nila are very open and they are very willing to learn. And yung decision ko to go back to the rural areas to teach, yun naman ang nagbukas ng aking doors kasi doon ako na-discover. So hindi naman talaga necessary na doon ka magtatrabaho sa isang tanyag or bantog na universidad. You can be anywhere. You can be in the rural area for as long as you do innovations and you believe in your goals. At saka bakit mo ginagawa yon? You can create ripples. Di ba yun ang reason na nanalo ako sa isang international teaching competition. At yun nga, yung parangal na to, talaga binigay para sa inyo. Kwentuhan nyo kami, ma'am, tungkol dito. Nagtuturo ako at that time sa high school, sa Philippine Science High School, sa isang rural campus doon sa Iloilo. Tapos ang tinuturo ko science research, yun talagang hiningi ko na ituro ko kasi gusto kong turuan yung mga bata. Paano gumawa ng research? Ano bang yung research na yan? Kasi sa experience ko, even in most universities, they teach it from the books, formatting and all that. Pero hindi yan ang research eh. Research is discovery. And I said, based sa experience ko sa graduate school, gagawa ko ng curriculum, tapos i-implement ko to sa high school students. And for me, it was very challenging, no? So I used all my imagination, linked with universities, linked with other research institutions para makakreate ako ng research program. So there was a competition, no? Intel Excellence in Teaching competition, na yung pwede mag-apply dyan are math and science teachers teaching in high school. So gumawa ako ng aking parang documentation of what I do, and then sinubmit ko na binack up naman ng DOST because Philippine Science High School is under the department. Akala ko ganun lang na nag-submit ako. So, I realized later on that there were 4,000 nominees from all over the world. And then out of that 4,000 nominees, 90 were pre-selected, no? And out of the 90, pinag-aralan yun ng mga panel of judges and experts. 5 kaming napili na international finalists. So 3 from the US, 1 from China, and ako sa Philippines. Pinapunta kami sa US, so there was international judging, pinresent namin yung mga innovations namin, sumagot kami sa mga questions, and eventually I emerged as the grand winner. Wow, di ba? Yeah, so for being the first Asian teacher to win in that competition, yung greatest sponsor of that competition, which is the Massachusetts Institute of Technology, meron silang laboratory na nag-aaral ng mga heavenly bodies. At that time, may na-discover silang isang minor planet, no? It is found in the asteroid belt between Mars and Jupiter. So pinangalanan nila na planet 1, 2, 3, 4, 1. But when I won in that competition, so nag-decide yung kanilang parang body, no? Scientific body, that
pangalanan yan sa isang Filipina na nanalo because of what she's doing in her country. Ayun. So tinatawag siyang Planet Bio. Planet B yun na. Ayun, di ba sabi natin, ilan lang alam kong planeta di ba? Siyam yung mga main planets. Yeah, And then we have minor planets. Yes. Isa kayo doon sa Yes. mga minor planets. O di ba? Parang ako nikilig ako, parang ang sarap pakiramdam na merong isang Pilipina. Oh, hawakan mo na yung planeta. Ayan. Oh. Huwag na kayong kakala sa akin. Baka mawakan ako ng kahit man lang bituing. Bituing walang ningning. Bituin na may ningning. May ningning, Oh, ayan. of Mas course. masarap pakinggan yun, di ba? Siyempre, ma'am, di ba, alam namin ang hirap ng mga teachers, di ba? Lalo na kayo pinili nyo pala sa probinsya, considering na alam natin kung magkano lang ang tinatanggap na sweldo ng mga guro. Hindi ba? So, sobrang hirap. Hindi siya Hindi pa rin. mahirap. Hindi. Kasi ako nga, hindi ko alam magkano sweldo ko hanggang ngayon eh. Kung talagang vocation mo yun, hindi mo na tinitangnan yung pera. Hindi mo na ma-equate. Yes. Yung joy mo is more than the money that you receive. At saka, ever since, para bang, it comes naturally for me na you work beyond what is credited for pay. Para bang, ang motivation ko is, I have to learn so that I can give. You cannot give what you do not have. So, mag-aral ka para ma-simplify mo itong mga bagay at mas maintindihan ng bata. I do not care how much I receive. No? Because kung hinaharness mo yung potential mo, hindi ka tatakbo sa pera. Yes. Ang pera ang tatakbo papunta sa'yo. I mean, there are a lot of opportunities that will be opened if you really develop yourself at saka yung tinitingnan mo, hindi magkano matatanggap mo, but how much you can share to help improve the lives of others. Tama yun nun, di ba? Lalo na kung bukal talaga sa puso mo yung ginagawa mo. Babalik at babalik ang biyaya para sa iyo, Biyaya. yun, di ba? Not really in terms of monetary Yes. values, but other things. Correct. Yeah. And after this award, syempre, di ba, iba't ibang parangal na yung natanggap nyo. And this talaga yung talagang nagpatanyag sa inyo na may consider, ma'am. Yeah, I have received other international awards, pero itong Intel Excellence in Teaching Award is talaga itong bumukas, kung baga nakatapult ako sa outer space because the planet was there named Yes. after me. No? So, Ano pakiramdam? Syempre, di ba, parang kabilaan na yan eh. Parang hinahanap-hanap na kayo, di ba? Parang in iba't ibang engagement na talagang kayong hinahanap. actually, nung nanalo ako, hindi nag-sink in yan sa akin na magaling ako, iba ako kasi panalo ako ng isang international award. Parang hindi nag-sink in yan sa akin kasi I thought lahat ng teachers, ganito ang pakiramdam na magturo ka lang, no, without counting those awards and achievements. Because I really believe na mas marami pang teachers na mas magaling pa kaysa sa akin, mas grabe pa yung ginagawa, pero hindi sila na-discover, no? Siguro, it's meant to be in the stars na ma-discover ako. So, parang it's very humbling actually. And then, napakarami na yung mga invitations ko. Siyempre, tao ka lang, napapagod ka din. So, nag-soul searching ako. Lord, ano ba itong ginagawa mo sa akin? Parang, binigyan niya ako ng award. Ang dami namang ginagawa, nakakapagod din. Then, I just realized na yun talaga ang calling ko to inspire others, no, with what I am doing and also with my example. Tama. Sabi nga, di ba, kung talagang kaloob para sa'yo di ba? At ikaw talaga, ma'am, nasabi namin, para sa'yo, maging inspirasyon pa, lalo na sa mga kabataan, di ba? Yung planeta ba, ma'am, nakita nyo na kung ano itsura? Binigyan ako ng parang schematic representation lang ng MIT, pero hindi pa ako nakapunta doon. Okay. So, yung itsura ng planeta, talaga interesado ko, ano yung itsura ng planetang Bio ngayon? Pula daw siya, Okay. tapos instead na rotate siya, nagka-counter-rotate siya daw sa kanyang orbit. And then, it's red because siguro hot siya. Oh, wow. It's hot. And the Oh, minerals diba? Hot also talaga, there. oo. Na, yeah. Pula, di ba? Pula. Talagang umaapoy. Umaapoy. So after this, di ba, iba't iba ng engagement ninyo, invitation, and then now, you are the director of SEI. So ano naman ang mga challenges dito nung napunta kayo being a director? Nung mga more than a year, almost 2 years pa lang ako sa Science Education Institute. So pagpasok ko sa institute, na alam naman natin na Human Resource Development Arm ito ng DOST. Yes. Kung baga, pinapadami yung ating science, mathematics, engineers, no, S&T Human Resources para masupport ang ating economic development.
So pagpunta ko doon, tiningnan ko ilan na ba yung scholars natin, ilan na ba yung municipalities na na-reach natin. Hindi ako nakontento kasi dapat ang ating science education program should be yun bang lahat as much as possible ma-reach, mabigyan ng opportunities. So within 2 years, ang greatest achievement namin dito is napalawak namin ang sakop ng aming scholarship program. Sa katunayan, in 2 years' time, 95% ng mga municipalities, and that is 1,650 municipalities nationwide. Out of that, 84 municipalities na lang ang walang scholars. Kung baga na-democratize namin ang scholarship program. And this is not easy. Kasi puntahan mo yung mga lugar na mahirap puntahan, delikado puntahan, no? At saka walang sasakyan and all that. Pero ginawa namin yan. Tinatarget namin yung mga municipalities na walang scholars. Pinupuntahan namin, nakikipag-ugnayan kami with the local government units. Tapos nagbibigay kami ng extra lessons at tinitrain namin yung mga bata how to take the exams. And really nakatulong siya. Pero ano yung qualification usually, ma'am? For the universities, dapat top 10 siya ng graduating class. And then kukuha siya ng exam. Yun lang, pumasa siya sa exam. Top 10. Okay. So, yung halimbawa, yung standard sa pamumuhay, ganyan, meron kayong meron kami dalawang scholarship kasi. May merit scholarship kami na regardless of your income, basta pumasa ka sa exam, you can be qualified. But we only allot 20% of that out of the 6,000 scholars that we take in each year. And 80% goes to another type of scholarship na this time, siniselect namin talaga are the poor and deserving students. Kasi nasa batas yun na poor and deserving students. Lalo meron tayong 4Ps. So, naka-link tayo dun, ma'am. Actually, yung 4Ps naman, it's a separate program of the government. Yung sa amin kasi, talagang pinipili yung mga may aptitude, mataas ang aptitude in science and math. Kasi kung hindi mo mapilit kasi ang aptitude na tinatawag. It has to be that the student really like science. And math. And may mga exam tayo how to identify those students. So bago sila mag-exam, meron din kayong parang parang training muna before sila sumabak sa exam. Parang review, ganyan. Sa mga selected areas like sa Muslim Mindanao because we want really to reach those areas. At very happy nga ako, may isa kaming scholar ngayon na gumraduate ng magna cum laude in a very remote area, no? Hanggang mamasapan na may mga scholars kami, no? So, yun, ina-identify namin talaga yung poorest of the poor. At saka, syempre, may mga gaps yon in terms of how to take the exam. So, it's not really the content, but it's really practicing them, how to read, and sometimes you also give enrichment lessons just to prepare them for the exam. Paano yung mini-measure na maging globally competitive talaga ang ating science dito sa bansa? Alam mo, when we talk about global competitiveness, yung science education ng Philippines, kung generally nasakop natin, malaki kasi yung Department of Education pa lang, no? We cannot really say na kung sa kabuuan, globally competitive na yung ating science education. But if we identify schools sa basic education level, if we talk about Philippine Science High School System, I've been there for almost 20 years. 12 years as a, 12 years as a faculty, 5 years as a campus director, and almost 3 years as an executive director. If we talk about this group of schools, I can say that they are really world-class, globally competitive. Some indicators are sa mga international competitions, talagang nananalo tayo ng gold. No? In the ASEAN region, we always win. High school students of Philippine Science High School always win top awards. So, those are some indicators. And recently, meron tayong mga nanalo from Math Olympiad. Yeah, they got gold medals. And some of these students also get scholarships in the most prestigious universities in the world like MIT, Harvard, the schools. Ang husay talaga, di ba? Siyempre, makikita natin talaga husay ng mga Pilipino simula pa lang sa mga kabataan. Sa graduate level naman, kasi yung scholarship ng DOSTv, hindi lang sa undergraduate. Currently, may mga 21,000 scholars tayo sa undergraduate level. Pero sa graduate level, meron tayong mga 3,000 scholars in MS at mga 700 scholars sa PhD. We deliver this through our consortium universities, yung mga top schools in
in the country. Masasabi din naman natin na yung graduate programs natin are globally competitive. Let's say may mga nakikinig sa atin gusto maging scholar. Paano magiging process doon? Or paano sila makaka-avail ng scholarship? For the undergraduate level, no, they have to apply. So ang mga application forms makukuha nila sa ating mga regional offices, sa website din ng DOSTSEI. They just apply and then submit the requirements like a certification from their principal that they belong to the top 10% of the graduating class. Then they take the exam. Sa ngayong year kasi wala tayong incoming first year, no? Kasi because of the transition period ng K-12. Pero meron kaming 2 programs for incoming third year, yung junior level scholarship program natin. Kung wala silang scholarships in first year college, pwede pa rin namin sila mabigyan ng scholarship in third year college. Okay. So mag-apply lang sila, no? They can get the application forms for as long as wala silang bagsak na grade, pwede na sila mag-apply. 2 itong scholarship namin for third year. One scholarship is for any areas in the field of science and math. Another is that meron tayong Fast Track Scholarship Act of 2013. Approved lang siya in 2013, pero in-implement namin starting last year. Itong scholarship naman, kahit anong field ka ng science and math, basta pag-graduate mo, magturo ka. Okay. This is a program of DOST-SEI with a memorandum of agreement from the Department of Education and the Philippine Normal University. Napakaganda nitong scholarship program namin kasi pag natapos ka na automatic hiring, hire ka ng DepEd kasi kailangan ng science and math teachers. Okay. So last March, we have a new batch of graduates, first set of graduates, 311, hired sila lahat. Next year, we will be graduating another 1,000 scholars, hired sila lahat ng DepEd. They will be teaching in the regions. At saka yung salary scale nila, they will not even start from salary grade 11, but they will start sa grade level, entry level ng Philippine Science High School, which is salary grade 13. And according to Asak Mateo of DepEd, pagpasok nila, kasi pwede silang i-hire even without a licensure exam. Yes. Yun yung tatanong ko, ma'am. Paano yun? Immediate hiring, Automatic even na talaga automatic yun. hiring, even without a licensure exam. They will be placed on temporary status, yung kanilang appointment. Plantilla positions ito, hindi contractual. And they will be, after mahire sila ng DepEd, continuous pa rin ang scholarship nila kasi they will take 18 units of education subjects sa PNU or mga satellite campuses na may education courses, after which they will take the licensure exam. Pag pumasa sila sa licensure exam, papalitan yung kanilang title from temporary permanent na sila. Di ba ang husay? Di ba parang simula nag-aral ka, may scholarship ka, May pero yun scholarship talaga ka pa. ma-assure natin naman na magtuturo sila. Magtuturo sila. Paano For kung the- hindi sila nagtuloy? I-payback sila. Sa scholarship na yan yung contract is nagsasabi, magturo ka for the number of years that you will avail of the scholarship program. So kung engineering, that's second year, third year, so 3 years. 3 years. Magturo ka ng 3 years. For the rest, 2 years lang. But I think kung talagang you are meant to be a teacher, you will stay for good. Yes. After a year kasi kung malalaman mo na hindi ka meant to be a teacher, mahirap. Pero if you are meant to be a teacher, hindi ka alis dyan. So yung binibigay niyo for college scholarship yon. Oo. For high school, meron din. Wala kaming high Wala school. pa. Ang nagbibigay ng scholarship sa high school, which is under the Department of Science and Technology, is the Philippine Science High School System. Pisay. Okay, so yun talaga. Pero ma'am, syempre, di ba, alam natin kung gaano kasarap ang science. Ibig sabihin, napakahirap kasi maituturing ang science di ba? Yung iba, ako ganito ang pananaw nila pagka sinabi mong science, ayoko yan, hirap yan, experiment na naman yan. Parang ganon. Di ba, let's say may lumapit sa inyong teenager, paano nyo sasabihin sa kanya na madali ang science? Napakadali ng science. Kasi pagising mo pa lang may science na maligo ka, tubig, H2O. No? Bakit ka naliligo? Para matanggal yung mga germs sa katawan mo because water is the best cleanser in the world, no? Pagkain mo, ano ba yung kinakain mo na yan? May vitamins, may minerals, or what? There is science, no? How much will you eat? There is math, no? So, hindi ka talaga, ang science is not just a concept or something abstract. It's really very real, no? Depende lang yan sa pagtuturo. Kaya ang Science Education Institute, mayroon din kaming isang division na nagtitrain kami ng teachers. Nung pumasok ako sa Science Education Institute,
meron kaming nilaunch na program, Science Teacher Academy for the Regions, in partnership with some universities. So nagtitrain kami ng teachers paano maturo ang science na talagang very interesting for students, na hindi siya memorization, no? Kahit experiment, masaya siya. Nagtuturo din kami ng math, no? Inquiry, no? Problem solving. Kasi yung pagtuturo natin ng math, pinapamemorize natin ang formula, walang kabuluhan yun. Di ba multiplication table, nakabisado mo by 3 by 4. Hindi na yan, hindi dapat gano'n eh. Dapat ang mathematics, makikita na nila, kahit bata pa yan, no? Ano ang importance? Bakit itong concept ng math? Saan ko ito makikita? Sa pagkain ko, sa pamimili ko, kahit sa paglalakad ko, makikita mo yung concept ng tinuturo na yan na sa buhay mo talaga ginagawa mo. So, yun ang mga tinuturo namin sa Science Education Institute when we do trainings for teachers. So, yun ang maganda kasi parang usually, pag nag-aaral ka, alam mo lang magkabisado ka ng formula, etc., etc. Paano ko i-apply yun sa daily lives ko? Di ba? Integration, may integration ba sa pagkain? Ito nga, meron. Paano ma'am? Bigla ako napaisip eh. Yung i-integrate mo talaga, di ba? Pumipili ka ng pagkain na you will be healthy, no? Yes. So, maintindihan mo yan. Anong vitamin C, vitamin A, ito lang may example ako. Tinuro ko to sa high school students na ginawa ko nung nagpi-PhD na ako. 'Di ba, nagtuturo tayo how to conserve the environment kasi ang field ko is marine science eh. Seagrass, hindi masyadong kilala yon. Seagrass yung mga halaman sa dagat. So tinuturuan ko yung mga bata, ano ito? Tapos bilangin mo lang yung dahon. Oh, hindi naman yan more than 10 yung leaves. Titingnan mo yung stem, ilan ba yung guhit-guhit? Kasi for every guhit na yan, may isang dahon na tumubo. Gagamitan mo ng mathematical formula, makompute mo ilan ang napoproduce na halaman na yan per square meter per year. May mathematics dyan. At saka, do a little experiment, ma-quantify mo ilang isda ba ang pwede mabubuhay sa area na yan because of the seagrasses. So, high school lang yan, no? Talaga, ma'am? Yeah. Oo. So, yung matranslate mo, yung isang science concept into something which people can eat kasi pinag-uusapan na natin isda eh. Ilang isda ang pwedeng mabubuhay sa area na to kung ganito kadami yung mga seagrasses. So, yan ang pagtuturo ng science at saka math. Matranslate mo into something tangible na makikita ng tao na, ay, nakakatulong pala ito sa amin. Kasi pag matranslate mo ang science and math sa food, at sa kabuhayan ng fisherman, ng farmers, then it does not become abstract. Science and math are not abstract anymore. At saka nakakatuwa kayo magturo man pala talaga. Parang ngayon pa lang ako, parang tinuturuan niyo ako ngayon eh. Very engaging, parang napaka-interactive. Katulad ng concept ng migration, immigration, Yes. no? Sabi ko sa mga bata, sige, magdala kayo ng string, gawa kayo ng kwadrat dyan, o bibilangin nyo, ilan ba yung mga halaman dyan, yung mga grasses, ilang puno, tapos bantayan nyo, sa isang oras, ilang grasshopper ang pumasok, ilan ang lumabas. So, pwede ka na magturo ng population density sa isang kwadrat na yan. Ilan ang lumabas, no? Ilan ang pumasok. Concept ng migration at immigration using animals and plants around you. You don't even need a sophisticated laboratory because the best laboratory is nature. Actual talaga. Actual. Very actual kayo magturo, ma'am. Yes, kasi sa probinsya naman wala kang sophisticated laboratory. Bakit ka magdo-drawing sa blackboard? Sa labas mo may halaman. Yes. Bakit ka magdala ng mga specimen in formaldehyde? Marami namang mga animals na umiikot. Labas mo yung estudyante mo sa classroom. Oo. Talagang doon, mas mafe-feel mo pala ang science talaga. Sabi mo nga, pagising nyo pa lang, science na yun eh, di ba? Magising ka, ayan, may pag-asa ka na talaga. Yun yung sabi na, yun lang sasabi ko mo, pagising ko, ayan, may pag-asa na ako. Yes. Siyempre, di ba ma'am, ngayon, nakaka-adapt na rin tayo sa K-12. Anong ginawa nyo dito? Meron kayong librong ginawa. May libro akong ginawa kasi ngayon, ang pagtuturo ng science is integrated. No? Unlike before na first year, integrated science, second year biology, third year chemistry, fourth year physics, at saka may earth science. Ngayon, ang pagtuturo is a little bit of those concepts in 1 year, tapos lumalalim lang yan as you progress. No? So, gumawa ako ng libro na activity-based. Yun bang ang teacher, 15 minutes lang magsalita, pero inquiry, bata ang mag-discover ng concept sa mga activities na pinag-aaralan niya sa libro. Na-release ko na yon pero hindi ako nakontento. So ngayon, inaayos ko din ang libro. Pag sumulat kasi ako, hindi naman pera yung tinitingnan ko. It's that, maganda ba to? Magaling makaturo sa teacher. So baka this year, lalabas yung grade 7 to 10
4 na levels na libro na ginagawa ko. Para sa mga teachers and students. Students. Para sa students talaga. Grade 7 to 10. 10, Oo. Okay, pwedeng. Pero ano yun, kumbaga, yung sa curriculum ngayon, sa existing Angkop curriculum. siya sa existing curriculum. So it's really, kasi before ako pumunta sa Science Education Institute, di ba, Executive Director Yes. ako ng Philippine Science. So ako din ang lead kung paano i-revise ang curriculum ng Philippine Science High School. And before we started to revise this curriculum in preparation for the K-12, 2 years akong every summer, dala ko yung lahat ng directors, nag-aaral kami sa Australia on scholarship. Kasi Australia, napakaganda ng kanilang curriculum din, tapos very generous sila to give scholarship. So, for 2 consecutive years, 6 weeks kaming nag-aaral doon, nagbe-benchmark sa mga best schools in Australia. We also traveled to Korea, to Taiwan, and look at their best schools. At saka yung mga napupulot kong napakagandang mga experiences ay in-integrate ko sa libro na ginagawa Ayun, ko. oh. So, Mami, masasabi ba, ang curriculum natin, syempre may standard din, sinusunod yan. Kasabay din ba natin ibang bansa? Kasabay din naman natin. Kasabay din naman natin. Actually, napakaganda ng curriculum natin dito. Ay sabi nga ng taga-Japan, what is this curriculum in high school? It looks like a curriculum in graduate school. Kasi napakaloaded. Nagulat sila, oo. Yun lang ang problema natin. Gusto nating salpak lahat, no? Hindi naman kasi importante ang content, but importante ang proseso. Yun bang yung matatandaan ng bata, yung na-learn niya, at saka hindi niya memorize, yun bang pagtanong mo, maintindihan niya kung paano yan ina-apply sa kanyang buhay. Yun naman ang importante. So there should be a shift, and that is what Science Education Institute is doing. We train teachers, we develop materials para paradigm shift ang mga teachers na teaching is learning. Mag-aral din kayo, at saka teaching science and even math should be student-centered. Yun bang proseso gawin ng bata, dyan ka lang mag-facilitate and to give some inputs, but it is really the student who should discover the learning. So, kahit teacher ka na pala, parang non-stop learning pa rin, no? Ay, non-stop learning. Walang araw na hindi ako nagbabasa, kahit ano. Kasi may mapupulot ka talaga. It is always yung palagi kong inuulit na, you cannot give what you do not have. Kasi hindi ka lang teacher, you're also a leader. You should lead others, no? At lalo na kung mas bata pa sa'yo, tinuturuan mo. Siyempre, di ba? Ibang mindsetting nun. Siyempre, ma'am, ngayon kayo ang director ng SEI. Ano pang pangarap ninyo personally para sa SEI? Malaki ang pangarap ko sa SEI. Kasi for so long a time, ang Science Education Institute, tinitingnan natin na ito ang Human Resource Development arm ng DOST na mag-produce ng science, technology, engineering, and mathematics professionals. Gusto ko mag-add ng value. Gusto kong hindi lang tayo mag-produce ng scholars na magaling sa kanilang field, but DOST SEI will produce Filipino patriot scholars. Yun bang hindi lang sila magaling, they will not just exhibit professional excellence. Kasi yun ang mga scholars natin. Magagaling ito, pili sila eh. But gagamitin nila yung kanilang skills and capabilities to help improve the nation. So they should be service-oriented and they should be leaders. But not just leaders, they should be servant leaders. So scholars, patriotic scholars na magaling, pero gagamitin nila yung kanilang talino at capability to address real issues in the country like poverty, hunger, to improve education, health, and all areas, no? Gagamitin nila yan para ma-solve ang mga problems na to improve the quality of life. Ang scholarship kasi hindi lang ito nag-i-stop na natapos mo yung course mo. Academically. Of course, the state invests, but that is just state building. Paano mo ginamit yan para ma-improve ang nation? That is nation building. But to be a patriot is a personal decision. Hindi ko naman pwedeng sabihin na, scholar ka, maging patriotic ka, no? Tinitingnan natin, of course, may mga anthropogenic reasons why you want to pursue your career. Yung personal, gusto kong magpayaman, gusto kong tulungan yung pamilya ko, ganon. But if we can do some interventions para yung ma-shift din ang mindset ng mga scholars natin na scholar kayo ng bayan. You should do something for the country. Diyan ang added value na gusto ko. And currently,
gumagawa ng SEI ng programa that we will start this year, no? Like formation program, doing some interventions para talaga yung mga scholars natin maglingkod sa bayan. Tama yun, ma'am. Abangan natin yan at sana nga magkatulong-tulong tayo sa pag-develop ng ating bansa, hindi ba? Yeah. Let's say makaharap niyo yung Pangulong Duterte. Ano ang sasabihin niyo sa kanya? Sabihin ko kay Pangulong Duterte na sa ngayon, mayroon kaming 95% ng municipalities natin may scholars sa undergraduate level. Kaya lang, every year, mga 5,000 to 6,000 slots lang ang binibigay natin. Okay. Pwede mo kaya ng President Duterte idoblehin ang budget ng Science Education Institute para mas dumami pa rin ang mabigyan natin ng opportunities, especially in the countryside. At saka yung number naman ng mga talagang professionals natin in SNT, according to the UNESCO benchmark, dapat daw ang bawat country para maka-attain ng sustainable economic development, magkaroon ng 380 science persons per million population. Okay. Sa ngayon, mga 160 pa lang tayo per million. So, sobra pa, no? Pero gumawa ako ng study, mahabol natin yan in 10 years time pag in-increase lang yung budget namin 2 to 3 times. Pero sa ngayon, ma'am, hindi niyo para nakakaharap. Sabihin yung proposal ninyo, wala pa. Sa akin ang proposal. In fact, I showed it to DBM, I showed it to some other, to DOST, kasi doable siya. Kaya lang hindi lang naman kami ang ehensya kasi ng DOST. Marami kami. And SEI is considered as one of the agencies na malaki na yung funding. Pero para sa akin, pag dinoble lang yan, doable yung ini-envision ko. Talaga nakikita naman natin yung pakinabang, hindi ba? Talagang eto, marami tayong matutulungan mga estudyante. Later on, sabi niyo nga pangarap ninyo maging public servant itong mga scholars na ito, hindi ba? Some of them will become congressmen, senators, leaders, even presidents, no? Kaya lang dapat may added value tayo sa program natin na Filipino Patriot Scholars. Ini-emphasize ko talaga yan, yung pagka-patriotic, kasi it's a personal decision. Yung titingnan mo na napakaswerte mo, pinaaral ka ng Pilipinas kasi may talent ka, titingnan mo naman yung mga nasa laylayan ng lipunan, no, na nangangailangan. Like for example, ang ini-envision ko, for example, there's crisis. Hindi naman natin gusto magkagera, but it can be, no? In situations like that or may mga calamities, gusto ko na ang mga scholars as leaders, they will mobilize themselves. At saka alam nila kung saan sila pupunta. Hindi sila tatawagin, sila na mismo ang mag-mobilize ng kanilang mga sarili to address specific needs in terms of like climate change or mga disturbances, any issues, even traffic. No? Ma'am, nakita namin talaga kung gaano kayo ka-dedicated sa trabaho ninyo, sa pagtulong sa ibang tao, hindi ba? Pero kayo, ma'am, sa lahat ng achievements ninyo, sa lahat ng mga parangal na natanggap nyo, may mahihiling ka pa ba? Happy na ako sa araw-araw, no? Para bang live one day at a time. Tapos, ang napakasarap ng ganitong trabaho na talagang in-embrace mo siya totally, makatulog ka ng maayos, no? So, yung hinihiling ko lang, sana longer life pa, good health, so that mas marami ka pang matulungan, mas marami pang reforms ang ma-initiate at ma-implement natin para umunlad ang ating bansa. At saka yung pinakagusto ko talaga, ma-improve ang quality of life ng nakararami. So, hindi dumating sa point na parang, ayoko na talaga? Wala. Wala talaga. Sa lahat ng pinagdaanan ninyo. So, of course, may challenges yan, di ba? Daming challenges. Hindi ka naman, kung baga, yung isang diamond, hindi naman yan mag-shine kung hindi siya naka-undergo ng grabing proseso. Ganyan din yung tao. Walang instant na na-develop yung growth at maturity mo na bigla eh. You have to go through a process. Ako kasi yung secret ko lang dyan is every day, reserve some time for yourself to reflect. Balikan mo anong ginawa mo from morning till night. Sinong mga taong nakasalamuhat mo, anong maganda na ginawa mo, anong hindi, at paano mo ma-improve yung sarili mo. Learn also other disciplines. Ako, I'm a teacher, but I have a lot of hobbies. I write poetry, I paint, I play guitar, I play piano, self-taught ito lahat. Kasi I just want to learn
Grabe, parang multitasking na mga ginagawa ninyo, ma'am. Napakahaba naman ng Yes. 24 hours eh. Oo. Talaga na-divide niyo pa yung oras ninyo sa bawat activities ninyo. Oo. Napakahaba naman eh. Kasi it's just a discipline. It's just Totoo. yung talagang will mo talaga. If you want to learn something, you can do it. Eh. At syempre nga, yung kanina, balikan natin talaga kayo as a planet, di ba? Parang isang planeta talaga, minor planet, nakapangalan sa inyo, di ba? Clear lang natin na how many planets ba ang major natin ngayon? Dati 9, Nine. nung ako elementary Ako pa. din alam ko, 9. Pero yung later on, mga 2000 yun, 2000 beyond, Oo. yung Pluto kinonsider na minor planet Minor na because of lang. its size daw. So it's minor planet. And then, so yung minor, parang ka-level nyo na ngayon ng Pluto. Yes, kalibel Parang ko ng ganun. Pluto. Ayan. Any final words, ma'am, dun sa ating mga taga-subaybay? Baka meron nga kayong project or activities, upcoming project from SEI. Pwede nating invite yung ating mga taga-subaybay. So, sa ating mga subaybay, sa ating mga teachers sa mga universities, yung pinaka-upcoming na malaking project namin ngayon is of course the Junior Level Science Scholarship Program. Ini-encourage namin yung mga nasa third year college na mag-apply kasi pag pumasa sila sa exam on October 16, retroactive yung mga benefits like tuition fees, na libre, book allowance, tapos may monthly allowance din, no? Ang ating undergrad scholars from 5,000 to 6,000 depende sa course. And then, may mga other activities pa kami, science promotion activities, may mga science camps, space science education programs na ginagawa namin in coordination with the Department of Education. So, meron din kaming 21st century classroom na ongoing yung mga trainings namin during summer. We train teachers along Bicutan area, no? Sa mga schools nearby, nagtatrain kami ng mga teachers. So, maraming activities ang Science Education Institute to encourage our young children, our children, to be interested to pursue science careers, to love science. No? Thank you so much, ma'am. And we are honored na kasama namin kayo ngayon dito sa DOSTv. Of course, ang DOSTv laging nandito lang. Baka meron kayong mga gustong i-share sa amin. We are always here to support you. Salamat sa pagkakataon na to. Of course, no, napakarami naming activities and I look forward to another session like this. Thank you so much. Thank you. Thank you, ma'am. Marami ako natutunan personally from you. Thank you. And more power. Of course, we wish you all the best and good health. Salamat. Thank you. Ayan, mga ka-forever, di ba? May tuturing talaga natin si Dr. Bio na isang modern hero para sa ating lahat. And there you have it, mga ka-forever. That's it for our episode for today. Marami pong salamat sa panonood. Pero bukas, samahan niyo ulit kami Mondays to Fridays at 11 a.m. to 12 noon. Nandito lang kami. You can also visit our Instagram page, DOSTvPH, and our Facebook page, facebook.com/DOSTvPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. At bago kami tuluyang magpaalam, nais muna naming batiin ang aming floor director na si Sir Teddy Amante. Happy birthday po, Sir Teddy. Ayan, di ba? Sobrang effort ni Sir Teddy everyday. Siyempre, wish you all the best then. Good health and God bless. Enjoy your day. Siyempre, kasama mo ang iyong family. At ang DOSTv family, nandito lang din kami naghihintay para sa iyong celebration, di ba? Ayan, mga forever, dahil weather lang ang laging nandyan, tagaraw man o tagulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami po ang DOSTv na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.